nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Busy. Tawag ng katas na. Sa mga nagtatanong, paano ba tumawag sa katas? Pwede kayo mag-PM sa amin sa ating Viber hotline. That is 0916. 529-5595. Or PM nyo ako, Uncle Dagol, sa FB. Then, kami mismo tatawag sa inyo. Hoy, may nag Bless you. bigay ako ng number. May nagsaspam pa. Magbigay ako ng number, tita, kasi may nakaalala sa iyo pag ganyan daw eh. Ano yun? Number one. Number Siyempre, one. Number one. Saan ang Hindi number one? misis? Hindi misis na aalala nyo? Hindi, ikaw nga, may nakaalala sa iyo. Kasi Sino? naghatching-hatching ka man. Sige. Okay. Number one, letter A. Dami. Birthday Aray. nun ngayon eh. Shout out ba? Happy birthday. Happy birthday. Kanta natin. Birthday na ni Abby. Birthday na ni Abby. Birthday ni Abby. Ngayon. Get Happy birthday, babaerong Abby. Abby Charles Gawaran. Happy birthday. Ng Department of Agriculture. Ginablito talaga. Okay. Oy, eto na. Yung konting recap tayo kagabi. Kahapon. Alam mo, Col, anong gusto ko dito sa bago nating programa sa Tawag ng Katas? Paborito natin lahat ng ating segments. Pero ito, na-realize ko sa atin dalawa, inilalagay tayo sa realidad ng buhay. Uy, may ganito palang nangyayari sa tao. Uy, may ganito. Gabi si Jet. Ay! Hindi yan Jit. Si ano yun? Ano ba yan? Si... May nagsaspam kuya doon sa TikTok. Ayan na naman Ibalik daw si Titan Jello ng ganitong oras. Matulog ka, maaga kasi sila. Si ano... Ang pangalan niya kahapon? Si Prat. Sorry. Mama Chian, thank you. Di ba si Mama Chean? Si Prat. Oo, si Prat na. Hindi na pinagdaanan yan. Excited akong ikwento siya sa ibang tao. Ganito ako ka-excited sa Tawag ng Katas, Col. Excited akong ikwento yung nangyari. Kahit alam ko napakinggan na siya, pero may ganito palang nangyayari sa buhay ng ibang tao. Imagine niloko siya ng girlfriend niya. Dito siya sa Manila for training. Niloko Pero ngayon nasa siya. Singapore na siya. Tapos na-meet niya yung... Nag-chat sila nung ex nung jowa nung... lalaki. So, in short, naggantihan sila. Gumanti silang dalawa against doon sa girlfriend and boyfriend nila. Sa buntis niya. Tapos, They girlfriend try din. na mag-work pero hindi nagkaanak. hindi nag-work. tapos ngayon, ni jowa ulit. So, hindi siya nababakante. Yun ang catch doon. Kasi nasa Singapore siya. Oo. May kasama daw lalaki yung babae dun sa Balita ko na-meet ni mall. Uncle yan sa Singapore eh. Sa mall. Nag-meet kami ni doon, ni Prat. Nag-meet kami ni Prat doon. Thank you, Prat, sa pag-accommodate mo, Napaka, mo talaga. Napakahayop mo talaga. Hayop ka talaga Sa sa... pambababa. Hindi Paiyak-iyak ka pa, tapos hindi ka pala nababakante, hayop ka talaga. Okay. Si Espo, Espo, Finland. Si Baser. Hello sa imo. Okay, eto na. May Go, Col. Intro mo na yan. May kasama tayo sa kabilang linya. Kausapin na po natin. Hello, magandang gabi. Hello po, Uncle Dagol. At idol, Tanya Chinita. Bago tayo magpatuloy ulit, batiin rin natin ng happy birthday from Grab Warriors, si Roy Mapilis. 1, 2, 3. Birthday na ni Roy. Birthday na ni Roy. Hindi ko masaya Birthday ni Roy. Wala kaming pake. Birthday ni Roy. Ay, may cooler na tayo eh. Bumbilyamor talaga. Isisingit pa, may cooler na. Bakit? Nabusog ba tayo? Pati yung cooler nabusog? Hindi. Kaya tama na yun. Bali 20 lang yung birthday ni Roy. Bali 20. Bali 20. Pangalan. Pangalan po? Heartthrob. Heartthrob. Mula Heartthrob, ilang taon si Heartthrob? 35. Taga saan? Dito, Manila po ako sa Pilipinas, pero nasa Hungary po. Hungary. OFW.
Oh. sa OFW. Europe. Anong trabaho mo Oo. sa Hungary? Ano po, production operator. Nag-ooperate ng mga machine. Na product Production namin, auto parts. operator, 45. Auto parts? Opo, Okay. auto parts. Yung mga stock yan, injector, Oh. cylinder, ganyan. Ilan taong ka na sa Hungary? Ano po eh, bago lang po mag-iisang taon na po sa September. Saan ka niyan 19. before? OFW ka na rin? Ano po ako, dati po ako, galing po ako ng Taiwan. Years. 6 years ka sa Taiwan, then Opo. magwa 1 year ka na Opo. sa Hungary. Opo. Saan ka dyan mismo Opo. sa Hungary? Ganun po. Sa ano? Mismo sa sentro? Ano po? Hindi po, malapit kami, 45 minutes sa Budapest. Mga, Budapest. bigarin eh. Chicas per habar. Mm. Chicas per habar. Yung Ah, Budapest okay. kasi, Tits, na Capital city po yan. capital niya, nakikita ko lang yan sa mga James Bond, the Oo, movies, Sa mga laptop. Hindi ba yun? Yung mga napapanood natin ng mga movies na Jason Statham, Oo nga yung po. mga, di ba? Yung mga Oo. sniper, mga assassin. Tapos katabi Iba lang yung pala ng napanood- Hungary yung iba ano. yung napanood ko eh, Spank Me Daddy. Iba yun! Iba yun! Iba yun! Katabi pala ng Hungary ang Romania. Okay. Opo. Mga ganun. Okay. Kasi Anyway. parang ng Hungary po ang pinaka-sentro Oo nga. Hungary, ng Then, Europe. Austria, Croatia, parang napalibutan kayo, ano? Croatia. Ukraine, Uk- Serbia, Oo nga. Slovakia. Nasa gitna nga kayo. Serbia. Cubao, Oh. Kamuning. Ay, iba yun! Ba, saan ba? Iba yun! Iba yun! Yung Napatawa ko. Pag tumawa ka, Ba't naging Akin Philippines? ka! Aray ka! Yung mga market mo naman yan, 35. 35 ba 45? 35. 35 lang ngayon. 35. Single? Or what's your status? Ano po, single. Single. Okay. So Handa ngayon, ka na ba? handa ka Kwento na. ang katas mo? Opo. Go. Go Ano ahead. lang to? Hingi lang ang advice sa inyo. Ano Dito yun? po yun. Kasi mag-iisang taon na po yung magkakwarto ko po dito. Tapos parang silang may asawa sa Pinas. Na parang di na inisip na may pamilya. Pero naging mag-shot na sila dito. Ang point ko po doon, Sino? nung Papa, Teka, ano, teka, yung heart may trap, kakwarto po ako dito. Kakwarto. heart trap, wait lang. Kasi Opo. yung audio mo parang naka-headphones ka ba? Naka-headset po. Kasi pag ginalaw-speaker ko, di ko may marinig. Okay. Yung Huwag mo lang minsan masyadong lang. idiin yung Oo, mic mo yung- para hindi Huwag mo masyadong... lunukin yung AirPods. Hindi ko lang naman yun, mang lunok. Hindi po, nasa tayo. Ay, Maano okay. po? Ayan. Tayo lang naman. Okay, Oo. dahan-dahan lang. Tapos klaruhin natin. dahan-dahan lang para maintindihan ng mga kabisyo Oh, namin. okay Kasi si po. Mang Kanor kailangan yung subtitle eh. Nasa Budapest eh. Oo. Budapest. Okay, go ahead. Ulitin Go, natin. ulit, Meron kang ulit. kakwarto. O meron po akong kawarto kasi Boardmate, ka-roommate. Yung kabatch ko po, ka-roommate. Magkabatch kami nun. Pares Lalaki, kami nun, babae. Mag-iisang taon. Ano po, lalaki po. Okay. Kasi bali, 3 kami dito sa room. Okay, Tapos tapos? yung isa po kasi, Mm. pero magkaiba po kami ng shift. Ako ngayon, panggabi, sila panghapon. The same company. Tapos opo, same po Okay. kami ng company. Okay, tapos? Ito po yun, kasi kumba, yung jowa niya po dito kasi ibang ship yun. Pumupunta dito kasi ng mag-isa. Sabi ko, pinagsabihan ko po siya kasi na May babae pwede siyang bang jowa? Jaan? Opo, Taga Jaan? opo. Pinay? Opo, pero kakampani rin po namin. Pero nasa baba po yung room nun. Pinay? Kasi dito po sa amin, opo, Pinay po. Okay. Lahat kami dito Pilipino na Okay, accommodation. Okay. Para sige. magkasama rin po yung babae sa lalaki. Isang Tapos? building. Tapos? O, dahan-dahan lang kalmahan mo lang pagkukwento. Okay. Sige, Opo. kinig lang muna kami. Ganito po yun. Mm. Ganito po yun kasi, di ba? Pinagbawalan ko po yung babae na, pwede ba pag wala yung boyfriend mo dito, huwag kang papasok. Sa kwarto? Pero tapos sabi niya, katwiran, opo, sa room. Kasi parang iba naman, pasama naman po tignan, di ba? Mm-mm. Tama naman po ako sa point na yun. Mm-mm. Tapos sabi niya po kasi, nandiyan daw pa yung pagkain. Pero sabi ko, pwede mo bang ibaba na lang kasi may kainan naman dun sa baba. Mm. Na pwede ka namang wala nang isipin yung iba kasi di naman pare-pareho ang isip ng tao. Mm-mm. Baka ma-misinterpret. Yun ang pinopoint ko po. Mm. Opo. Kantuwiran niya po, binubuksan daw niya po yung pinto.
para wala. Kahit naman po buksan, at least, ganun pa rin, nakikita pa rin po ng mga dorm namin na pumapasok siya. Wala yung boyfriend. Di ba, ganun lang isip naman. Di naman pwedeng pare-pareho isip na wala kami ginagawa sa loob, di ba? Mm. Wala Binubuksan. naman. Ewan, ewan ko sa inyo. Wala pa. Wala Opo. pa. Binubuksan para, kunyari, may makasilip. Okay, may tao, nandun Opo, sila sa opo. loob. Pero, Oo. Oo nga naman, iba pa rin, Parang yun, okay. na wala namang ginagawa. Continue. Tuloy. Tapos, yun po, tapos parang nagsumbong po siya sa boyfriend, chinat niya po, na pinagbabawalan ko po siyang Pumunta. pumasok dito sa room. Opo. Tapos, nagsumbong sa boyfriend, nagahit sa aking boyfriend. Sabi, ba't di mo naman pinapapasok yung, yan, kasi nandyan yung pagkain. Oh. Pumasok tuloy sa trabaho na hindi kumain. Oh. Kaso lang baon. Ang sama ko daw. Uy. Tapos, ang ako pang masama. Tapos sabi niya, hanggang simula ngayon, di na tayo magpapansinan. Wala na tayo, huyo ka na sa akin. Yun ang sabi sa akin ng boyfriend na Lalaki. kabatch. Kasi magkatropa kami nun mula, apply sa Pinas, tapos hanggang dito. Tapos parang inaanak ko na rin yung anak niya. Tapos sabi ko sa kanya, magsasolian na pala tayo ng kandila yan. O kaya diyan lang tayo masisira. Yun lang sinabi ko sa akin. Oo, kasi ikaw nagsimula. Hindi mo kasi nararamdaman yung mararamdaman ko. Parang ganun po. Yun lang po ang point ko dun. Okay, question, brother. Hello? Question. Yung girlfriend Opo. niya na yan, may anak sila? Wala po kasi di ba parang kami dito off the bay yun. Oo. So, dyan... Pero doon, may asawa din po yung babae sa Pinas. Ay! May anak. Pareha sila, may asawa? Pareha sila? Opo. Sige, tuloy lang sa Opo. kwento. Tuloy lang. O sige, bago namin hihimayin. Ganun po. Okay. So, pareha silang Ganun po may yung mga Opo. may mga partners dito sa Pinas. Okay. Then, Opo. naging magjowa sila dyan nung dumating sa Opo. Hungary. Opo, ganun po. Okay, tapos tuloy. Ang Tuloy. Tapos po may ang dagol ganito po. Mali po ba yung hindi ko po nag-chat po kasi ang asawa niya. Pero parang sabi sa chat, alam ko na may babae dyan, yung asawa ko. Opo. Tapos hindi ko po chinat yun kasi baka mamaya ako po malagay sa alanganin. Di ba? Pag sinabi ko kung oo, yun po. Ang tanong ko lang po sana sa inyo, Uncle Dol. Ano po ba pwedeng gawin? Parang naiipit po ako. Naiipit ka sa sitwasyon. Totoosin po. Choir po ako dito sa simbahan. Parang kinukonsinti ko pa sila. Kasi pag nandito ako, pag day off namin, parang narinig ko rin yung ginagawa nila eh. Parang di sila nahihiya. Ganon? Ay! Opo. Natawa. Parang ganun. Isa pa nga, Kaya nga, ang problema si Itis, ang bilis. Pasok dito, Charmy. Dandan. Ano po yung sasampulin? Sample ka daw ng may ginagawa. May naririnig po. Go. Sa loob po yun ng kwarto magkasama. Sa loob. Heartthrob. ganun. Opo, Magkasama ganun po. kayo sa loob. Nakataklob sila ng Parang kumot. nagugulat na lang. Nakataklob sila ng Ano po, kumot. di po, parang di ba sa katulad po ng ibang mga community nakatapis ng mga kurtina. Kasi yung bed namin nakatapis para may privacy. Okay. Ako wala akong taklob kasi hindi ako ganun. So sila Para may presko. kortina Sila sila. nakatapis. Mayroon silang motel-motelan. Parang ganun po. Okay, Ganun ganito sila ba? gusto. Hulaan mo kung ano yung sound ha. Sound, letter A. Ay! Boss, lasa. Parang, Letter B. Hindi, Letter B. parang ganun po. May nagkakalampagan. Hindi na lang po nag-isip. Wait lang po. Pero alam ko Pakinggan na mo po muna. yung iniisip ko. Ganun na po yun. Sandali. Makinig ka muna. Pakinggan mo yung mga sound Glock effects. 9. Para kasi Glock 9. Rap ka ng rap. Okay, letter A. Letter A. Letter B. Letter C. Pero ba? Lahat ba yun meron? Parang may ganun po. Tapos naglaglagan ng mga gamit. Di na ako Ay, nag-isip kasi ganito madilim po. po Paano yun. yung Para may naggamit? intensity. Paano Kalang naglagay? nagkakalam. Parang may mga... Nagkakalap po. Ayan na, Palampagan po. nagahulog na. Mga gamit. Oh. Pero, ewan ko lang po sa kasama ko naririnig niya yun. Kasi tatlo na kami nun eh. Day off yun eh. So pag Linggo ng gabi. dalawa kayo nakarinig doon, yung isa anong ginagawa? Nagtaklob din.
Kasi may taklog din siya. Ewan ko lang po kung naka-headset yun o tulog-tulogan. Ikaw nag-headset Kasi ka ako pag na- gano'n na. Pag gano'n, O naka-headset nag-headset. siya pag natutulog eh. Ikaw? Ikaw. Ako po, tulog naman ako pero parang gusto kong bumangon. Parang, siyempre, pag nakakaya naman ako, pababangon yung pag ganun ng ganap. Ikaw pa yung nahiya, no? Ganun talaga. Ikaw Ikaw pa yung mahiya. nahiya. Pero hindi ka na nag-headphones kasi parang, okay, libreng sounds na to. Grabe, ano yung Spotify? Okay. Ano nga yung letter A? 1, 2, 3, go. Letter A. Letter B. Letter B. Letter B. Letter C. Alin doon yung pinakamarami? Wala naman silang mga sound effect na ganun. Walang Parang- effect. Sorry, Ano kami lang lang, pala parang yun. ano lang, Dis- tag lang naman. Taga-tak. Siyempre, alam nila na dito kami, di ba? Ganto na. Mag-iiba Sabi ng mga friend ko, emotion na ganun. Sabi ng friend ko, ganito daw yung sound nun. Isasabay. Isasabay daw sa... Nakarelate si Uncle. Sabi ng friend ko, sinabi ko na eh. Sabi ng friend ko, gano'n. Isasabay yung gadget. 1, 2, 3, go. Patapos na. Medyo mahaba-haba na, patapos na yun. Tapos, Sige. tapos po, uncle, ganun. Binuksan na po nila yung ilaw. Parang lumalabas nung parang minamasahe na lang, nagmamasaya na lang sila. Pagtapos tapos na. na. Pagtapos na, kunyari, Doon ako, nagmamasahe. Doon ka na pwedeng tapos doon na huminga. ako gumising. Ihina ako. At Tapos hindi ka na naman siya rin. nahiya. Tapos ka na rin. Nag-CR ka na, doon ka na nagpalabas. Pinaandar mo na yung gripo. Alam na. Sabi ng friend ko na si... Sino bang friend ko dyan? Si Jason. Ayan. Okay. So, Sorry ilang taon mo, ilang buwan mo na yan nararanasan na abuse ka? Abuse ka eh. So, Ilang buwan na yun nangyayari? Nung kabitan Ano po, nila. parang ganun na rin. Isang taon na rin kasi mag-iisang taon na yung kontrata namin eh. so Tapos, Dito eh. chinat ka na nung asawa ng babae, tama? Para Di, na, asawa Mga ano ng na po lalaki. yun, mga 3 months na po nakalipas yun. nagtatanong Ganun. Parang sa'yo. nakakaramdam na rin po ata kasi parang pag tinatawagan siya may dahilan na Busy. mag-iose lang daw. Pero Oo. opo, gano'n. Nalalamig na. Pero hindi ko po nalalaman sa event sa isa pong kasama yun. Nakabatch namin na babae. Okay. Yun daw, kasi kausap po yun eh. Brother, Yun Hindi lang, na- yun lang nagkukwento. Opo. hindi ka na kinakausap nung kaibigan mo ngayon. For the Opo. past 3 Kasi months. sabi niya, opo. So, Ngayon, paano hanggang ngayon po. treatment? Pag mag-abot kayo sa kwarto, wala lang. Wala lang po. Pero yung isa namin kasama, hindi man lang nakakaramdam. Nabait di kami nag-uusap. Oh, parang... Mm. Kasi, pero kasi pares lang din sila ng shift. Parang naging normal na kasi magkaiba na kami ng shift eh. Ngayon kasi panghapon 2 to 10 sila. Ako 10 to 6. Alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Sino bang mas Parang close hindi rin mo? namin mag-aabot. Sino mas close mo sa dalawang boys na yon? Yung may chicks o yung isa? Yun po kasi yung may chicks na. O yun Dito talaga yung kasi close siya, mo? Pero, Mm. opo, siya po talaga. Doon lang kami nasira nung pinagbawalan ko doon. Sabi ng jowa, pinagbawalan ko siyang papasukin. Okay. Pero hindi naman totaling pinagbawal kasi parang may naririnig na rin kasi ako dito sa dorm na, uy, pumapasok yun. Wala pala yung jowa. Parang lumalabas ako yung kabit. Baka ma-issue Hindi ka. naman totoo, Oo. di ba? Oo, Pero hindi ka pa oo, di ba ba? naman niya nilandi? Kasi since may history na siya ng panlalandi, di ka naman niya tinry? Nung babae. Pero hindi ko naman binibigyan ng kahulugan yung niyaya niya akong mag-inom dito mismo sa dito sa Niyaya room. ka mag-inom. Kasi Yun dito na pwede yun. mag-inom. Yun yun! Basta Opo. may Yun. alak, May balat. may Pero bilang. may tao naman po yung isa yung kasama namin. Yun nga po, binanggit niya rin po nung na siya yung medyo na. Sabi niya, ba't Yan mo narinig yung pinagbabawalan? bilat. Nakakainuman mo pa nga nung wala ako eh. Oh. Sabi ko, nakainom ako siya pero may kasama naman ako dyan. Yun. Saka sinabi ko, di ba bawal naman babae dito? Mm.
Brother, Yun nga sabi ng core natin, bawal eh. oo, bawal pumasok sa ano Oo. nyo, sa kwarto nyo. Opo. Okay. Pero ano na po yun, nabanggit na po sa GC na bawal makapasok. Eh kaso yun pa rin, na-post na nga po sila sa isang page ng mga OFW sa Hindi pa rin page namin ng tumitigil, Gardalam. no? Hindi pa rin sila natigil. Opo. Mas lamang yung kalibs nila, kalibungan Hayok na nila. hayok yung mga Tigang na tigang, no? mga putlig tiil. Ngayon, ikaw tuloy, yung mga pray boy, naiipit. Kasi, Paano paano, choir ka pa naman? di ba? Paano Opo, ka po ako sa simbahan. magdadasal ka before Alam ko going, naman. magdadasal ka bago ka matulog, tapos may naririnig kang Oo na. letter A, A. Oo. Letter B. letter C. Opo, ganun po. Ganun. Di ba? So, okay, ganito. May Ah, letter D pa. Opo, May bawal. sa'yo. Ang double, okay lang. Itong ano ba, hindi naman, pero sa akin parang big deal na rin to kasi iba na yung ano ko, Pyron doon. okay, big deal siya, Nakausap ko brother. naman yung iba kong mga tropa. Sabi, ikaw ko mausap kasi sa ano. Sabi ko, bakit ako kakausap sa kanya? Hindi man ako may mali. Siya dapat, Kaya nga. yung ano. Ba't ikaw pa yung Opo, nahihiya parang lagi? sinasabi ng mga- no? Ibang mga batch, sabi ng mga batch ko, kasi marami yung mga batch na ano, sabi, ikaw may pag-usap kasi na ano, paunawa mo na ano, bawal Bawal yan. nga talaga yun. Oo. Kahit sino naman, kahit sa amin. Bawal yun. So, hindi Kasi, na kayo ano nag-usap. nga, kung maiisipin na iba. Brother, Hindi na question. po. Hindi na kayo nag-usap Opo. after that incident? Di man lang kayo kwentuhan dalawa na heart to heart kayong dalawa, magkaibigan naman kayo dati na, pare, pasensya ka na. Pinagbawalan ko yung girlfriend mo since bawal naman talaga pumasok ang babae dito. At the same time, ayokong ma-issue na baka isipin mo na may ginagawa kaming masama dahil kami lang dalawa dito kahit nakabukas pa yung pinto. Pwede naman kami Kasi, dun sa likod ng pinto. La, Kasi ang kundang, hindi naman po kasi ako unang mag-approach eh. Kasi dapat siya, di ba? Kung ako, parang ako na may mali kung ako unang mag-approach. Actually, Tama brother, po ba hindi yun? naman Oo, eh. mali. Hindi naman sa isipin mo na mali ka dahil ikaw yung unang nag-approach. Kumbaga yung sa'yo lang naman is you value na kung anong meron kayo nung lalaki na magkaibigan kayo dati. O kasi, Just to pinagsamahan, di ba? Ako. oo, parang hindi naman sa totoo naman, malinis naman ang intention mo. Ayaw mo naman na mahuli sila mismo sa akto na nandun yung babae at the same time naiipit ka rin. Baka nung isipin niya, Opo. nag-inuman kayong dalawa dun. Tapos lalaki rin siya. Isipin niya, baka sinabutahe mo siya. Di ba? Oo, ako. Tapos pag may nag-inspection po na core namin, nagtatago lang yun siya dyan. Kasi di naman, binsilip lang din naman eh. Yung core. See? Parang sabi kasi nung kaibigan na dati, na hindi na ako pinawan, sabi niya, isang taon ka na ganyan, na ba't ka naman naman pinagbawalan siya? sinabi. Sabi ko, ngayon lang kasi parang napipil ko na may na-issue na ano, Oo. na gano'n. Yun ang sabi ko sa kanya. Parang di niya parang niya na naunawaan. Parang di bumubukas sa isipan niya. Alam mo kasi brother, wala na. Clouded na yung guy. Wala na. Humaling na siya dyan sa chicks niya eh. Kahit ano pang, kumbaga kahit even, Manakot ka Oo, pa, even- sumbong-sumbong. even friendship nyo nga, di ba? Siya mismo, pinagtanggol niyo yung Opo. babae kahit Opo. alam naman yung Opo. mali talaga na pumasok doon. Ganito na lang, question. Wala na bang chance Opo. makalipat ka ng ibang kwarto? Sabi kasi maglilipatan naman po kami dito sa ibang lugar. Hmm. Kaya hindi na rin ako nagpalipat. Kasi may dorm kami malapit sa company. Hmm. Doon nga mas pabor sa amin kaso ayoko rin kasi wala kaming only ride. Kasi sa company namin may only ride Hmm. na magagamit sa Bong City. Okay. Yun pag ako. Kaya hindi ko na rin Hindi mo palipat. in-avail. Kasi ganun din naman. Pero Opo. yun ang point natin dito is yung peace of mind mo kasi brother, yung nasa sakripisyo eh. Opo. Diba? Pero ang daw sinabi ko na rin po sa core yun eh. Sabi, sige maglilipat. Sabi niya rin, maglilipatan na. Sige, pumili ka na lang ng sinong gusto mong kwarto. Yun ang advice niya sa akin. Ayun. Kung maglilipatan naman kami sa ibang dorm naman na. Bagong dorm. Kaya yun po. Yung advice ng core namin. Mm-mm. Anong name Parang lang? pinapalabas mo, sige, pagtyagaan mo na lang. Pagtyagaan mo na lang muna. Pag naranasan mo, parang ganun yata ang Oo, gusto niya. sa akin parating. kasi din, since ikaw na rin yung nagsasabi, Hmm. heartthrob na
there's no way, there's no chance na masolusyonan ito ng urgent, magtiis-tiis ka muna, headphones ka muna at dahil malapit ka naman kay Lord, wala namang sekretong hindi nabubunyag. Lagi Opo. lagi yung mga makakasalanan na ganyan, lagi naman yan nalalantad. Basta hangga't wala kang Opo. ginagawang masama, diyan ka sa side ng kabutihan. Oo. Opo. Wala kang choice eh. Yun nga po. Opo. So Ayun ngayon, nga po. wala ka ng pake kung pag-isipan ka, huwag kang matakot sa kanya kasi wala ka namang ginagawang masama eh. Huwag mo na Yun lang nga siyang, huwag mo nang alalahanin yung friendship nyo na napagbibintangan ka. Kung Opo. wala namang huwag niyang ibintang sa'yo yung ginagawa niya. Yun nga po. Oo. Hayaan mo na yan siya. Business nila yan. Kaya lang napeperwisyo ka pero ngayon Opo. wala tayong magagawa. Opo. Oo. Kundi makinig sa Yun nga letter po. A. Letter A. Letter B. Letter C. Letter D. Brother, babalikan ka namin ha. Huwag mo muna ibaba ha. Sige po. Babalikan ka namin. Opo. Quick break lang po tayo. And we're back. Kasama pa rin natin si Heartthrob 35 ng OFW from Hungary. Na may naririnig sa kanyang Loob ng kwarto. doon sa kanyang tinitirahan sa Hungary na letter A. Letter B. Letter C. Daddy. Letter D. Heartthrob, anong tingin mong kailangan mong gawin? Dahil wala kang choice ngayon. Ano pa mga options mo? Siguro, I think parang na ilang naman si Sarong kami, hindi kami nabuo. Parang sanayin na lang din sarili. Okay lang ba ang ganun? Ano Idol. yan? Sanayin niya. Parang lang daw sanayin ko sarili. na lang, maging gawing routine na lang. Kasi magkaiba naman talaga ng shift. Kaya wala, di ba, bira lang talaga magkakitaan yun. Eto, Parang parang 8 hours din ang di magkakitaan, di ba? alam mo, And 10 to 6 ako, tapos 2 to 10 siya. okay. Brother, sometimes yung kasi, yung mga may gusto kang ilabas na hindi mo masabi, ikaw rin magdadala niyan eh. Kung ikaw naman yung pinakamabait, ikaw naman yung mabuting tao, suggest ko lang, gawin mo na. Kausapin mo siya ng lalaki sa lalaki.
Ikaw na humingi ng dispensa, Ah. pare, pasensya ka na. Oo. Hindi ko inalaw yung time na yun kasi ayoko maging issue, pare, sa ibang tao o kung sino man na pumapasok yung girlfriend mo ng okay lang, pare, papayagan ko nandito, basta nandito ka, okay lang naman, di ba? Tutulog nga siya dun eh. Oo, yun. Oo. Pero yung pare na kami lang dalawa, parang baka iba yung iisipin ng ibang tao at ikaw din, baka ma-misinterpret mo, baka mas lalong maging worst. Kasi diba? Uncle Dagol yung time na nandito siya, kumakain pala. Tapos nakaligo, nakatapos ako ng tuwalya. Oo. Parang di na ako komportable yung pang ganun eh. Oo Diba? nga. Parang, baka iba isipin niya, di ba? Oo, pag Ano, dumating siya, nakatapis ka Sinasaktan lang. ko. Uy, saktong-sakto, Opo. tapos na kayo, di ba? Opo, di ba? Opo. Nag-ismiringhoy, gi-ismiringhoy na nimo. Yung mga humaling na humaling pa naman sa babae, pag makakasakit yan, makakapatay, yun din rin yung nakakapag-alalay. Baka Yung- pag Opo, magdilim yun yung nga po. paningin, no? Yung Mamaya. mga tawag dyan, Hindi na mga... natin alam ang iniisip, di ba? Oo, Natutulog yun ako din pala, yung nasaktak iniisip na. ko ngayon, yung safety mo. Magkasama pa na kami sa kwarto. Oh, Oo. tulog ka, tapos biglang babanatan ka na, hindi mo alam, di Oo, ba? Oo nga oo. po. Kaya mong kausapin siya? Kaya ko naman. Yan po bang best way na ano? Kahit hindi pa Oo, umigsa na. communication Kaya approach ko is na siya. key. Kayong Opo. magkaibigan naman kayo, pare, Oo. pwede ba tayo mag-usap kahit sandali? Ano lang, Mm. may sasabihin lang Sabi ako mo, sa'yo. pre, hindi ko type yung girlfriend mo, ikaw yung type ko. Ay, hindi ganun! Hindi Di ba? ganun! Mali, mali. Mali yun, mali Ganun po. yun. Kasi idol, Mm. Inina, sabi kasi niya, nung sa chat, sabi, pero sa chat lang kami nag-usap nung lalaki. Sabi, Mm. bakit gagasahin ka ba niya? Yun pang sabi niya sa akin. Parang hindi niya pinupoint yung way ng pag-point ko Hindi na nga. huwag Kasi siyang pumasok pag wala. Di ba? sanay kasi siya na yung ganun yung approach ng babae. Kaya kumpiyansa lang siya. Pero ang hindi niya nakikita na what if, Opo. wala naman. What if, sabihin na natin na biglang may nangyari sa inyo dahil hindi na maiwasan, kakaligo mo lang, fresh na fresh ka. Kakakinig mo sa mga options natin, sa mga Oo. noises na naririnig Parang gusto mo yung tunog ni Tita Tanya na letter C. Oh. Or letter B, di ba? Hmm. So, Oo. hindi. Kumbaga, what if may nangyari talaga sa inyo? Mas lalong awkward yun, brother. Di ba? Mas damay ka pa dun. So, ikaw ba naman ay isang makajos na tao, nag-choir ka ngayon. Para kayong kaibigan kong si Prat. Nanonood si Prat ngayon sa Singapore. Oo nga eh, Yung nakita caller ko nga yung kagabi. pangalan niya. Oo. Oo. Nanonood siya Nanonood siya. ngayon. Oo Oo. nga, Sana napanood- magpayo siya Ang ganda yung sa'yo. kagabi. Oo, maganda yung kagabi. Prat, ano bang Kwento. gagawin niya, Prat? Banatan niya to, Prat, o banatan niya to, Prat, di ba? O ang St. Peter, nanonood pa, shout out. Alam mo, Col, heartthrob, nararamdaman kita na Opo. mabuti ka talagang tao and Mm. ayaw mo ng gulo. Harmony. Opo. Gusto niya harmony. Oo. Despite ng ginagawa nilang abuse kasi yun eh. Yung Opo. hinahayaan mo. So, kasi kasalanan na nga ang ginawa nila. Kasi para Tapos silang naaabuso may ka. Wala na ako dun. Oo. Oo, mahirap kasi kung madamay ka na ikaw pa yung maging dahilan. Hayaan mo na Kausapin mo na, or kung hindi mo makausap ng personal, i-chat mo na. Ayokong, kung may iniisip ka man again sa akin, mali yung iniisip mo. Wala akong mga balak. Ako, hindi na nga ako nagsasalita tungkol sa ginagawa niyong mali. Pero sana wag mo naman akong pag-isipan ng masama. Basta ang Ganun. sayo Kasi lang. kami, naniniwala kami sa'yo, Heartthrob, na ikaw yung mananatiling matibay, matatag, maaasahan. Yun nga po. Di ba? Heart trap Yung for mga- Sinator. Motolite, battery. Battery yun. Ano ba yun? Basta, hindi lahat ng heart trouble babayero. Di ba? Unang tawag mo pa lang, naramdaman na kita kung gaano yung pagtitiis mo sa tukso, na nakakarinig ka ng isang taon na ganon. Diba? Ang tindi ng pagtitiis mo. Mga LMGC online shop, hello sa inyo diya. Si Chupaing sa Davao, nasa Saudi, hello po. Heartthrob, ano na lang, halimbawa nakikinig Opo. itong kaibigan mo sa dorm. Mensahe mo sa kanya. Yun nga. Right. Pinapahalaga ko naman talaga ang kaibigan natin eh. Yung way na hindi ko pinapasok yung jowa mo na nung time na kakain siya. Sinabi ko naman na pwedeng bumaba ka muna. Nandyan kasi wala ka naman. Talaga dun. Parang iba naman ang inisip ng ibang taga doon.
parang nakakaramdam na ako ng may ganun ng issue. Mm-mm. Sana ang point ko, naunawaan mo. Mm. Yun lang po. Yung, okay Basta, po ba yun? Pero may, Message mo naman dun sa mga partners nila, yung tunay nilang. hindi kaya na mapapakinggan nila to. Nari ako niyan. Hindi ka naman, wala silang idea. Kung nakapakinggan na nila, napakinggan na nila yung buong storya. Di ba? Message mo na lang, yung ano na lang yung prayer mo. Bilang, religious maka-Diyos ka. Ano na lang prayer mo para sa kanila? Ginagawa nila na alam ko natukso lang naman sila. Lord, ikaw na po ang magbago ng isip nila. Kasi kaya naman sila pumunta sa Pilipinas para sa pamilya. Hindi gumawa ng pamilya. Yun yun. lang po. Tama. Basta- Palakpakan natin si Heartthrob kasi pwede siyang gumaya ng mga pansamantalang tukso, Mm. mag-enjoy ng pagkakasala pero nananatili siya sa kabutihan. Parang ako. Hindi ko maniwala, guys. Pinapasaya lang kita, Heartthrob, kasi alam kong bothered na Opo. yung espiritu sa nararanasan mong tukso sa araw-araw. Okay. May payo si Ayan, si Jan- Prat. Si Prat. Sabi ni Prat, Ah, wala na yan, brother. Outgrow na yung tropa niya na yan. Ekis na yan. Just be professional na lang sa trabaho. Ang punta mo dyan, hindi tropa. Focus sa goal. Agree ako. Yung goal mo is Opo. magtrabaho ka dyan, kumita ka, makapag-ipon ka. Kasi balak mo ba na habang buhay ka sa Hungary? Hindi naman siguro, no? Hindi naman po. Depende, kung may minsan umasa pa rin. busog naman siya. Opo. May Hungry opportunity yun. ulit. Hungry yan. Malay mo, Pero makapag-asawa ka. Umulad sana ng Pilipinas. Yun. Mm. Tsaka Oo. malay mo, makapag-asawa ka ng Hungarian. Di ba? O, diyan ka na I wish. magstay. Oo. Di natin alam, brother. Pero ang pinaka-importante sa lahat, Opo. yung peace of mind natin, di ba? At saka wag mo na silang Opo. tularan. Mm. Wag na tayong dumagdag sa Opo. pagkakapambababae ng iba at panlalaki Tama. ng iba. Tama! Parang ako. Ah! Yung nga Si po, Uncle loyalist Dagol, yan eh. playboy. Oo. Playboy Dyan yan. actually. Oo. Wag natin tularan. Mm. Hindi ko mo ginagawa ng karamihan ay susunod na tayo doon. Oo. Si Oo nga po. Bong Villamor, iba naman yung gusto niya. Ano ba to? Mm-mm. Anyway. Thank you. So yun, brother. Salamat sa Sa pagtitiwala tiwala. mo sa amin na tawag ka ulit, Opo. update mo kami Opo. kung halimbawa nagkalakas ka na ng loob kausapin siya, Mm. i-chat siya. Update Opo. mo kami, tawag ka Opo. ulit dito kung kailangan mo ng kakwentuhan, ha? Pero Opo. somehow, Pag sana ganun. may napulot ka rin naman sa amin. At, Na letter A. Meron naman. letter A. O, ano yung letter Meron ano yung pa letter naman. B, Heartthrob? Wala Ano yung rin. letter B? Ano ba yung tikalamutok na? Letter C. Ano yung letter C? Sabi ko na yan ang gusto mo. Letter D, letter D. Letter D. Iba yun. Ubo Hindi yun. yun nakabayo. Ubo. Iba yun. Pag letter D, brother, isabay mo Ay, siya. Isabay mo siya. Ganyan. Ganon. Opo. Yan. Anyway. Huwag mo na tinuruan ni Mang Kanor. Idol tayo Chinita. Oh. Okay lang ba dumalaw din ulit dyan? Kasi nung time yan, kaya ako idol Tanya Maratonio. Maratoni. Dumalaw Pumunta ka na pala dito. Oo. Sige, Oo bisita ka naman. pagka uwi Kaso mo. hindi ko lang kayo, kasi pang-umaga kasi kayo noon. Opo, Oo, Opo. pala uwi na kami noon eh. Alas Oo. 12 nun, tulog na kami. Ngayon, kami naman yun yung puyat. Punta ka dito ha. Nagkapalitan kayo ni Oo. DJ Rocky. Oo. Kapalit. Punta ka dito, kapi-kapi tayo ha. Opo. Salamat, Ingat. Heartthrob. Amping ka na. Ingat ka sa Salamat amin, ha? po. Sana po, ko dyan, pag-uwi kong Pinas. Sige, Sige. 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 Ingat ka dyan. Ingat ka. Salamat po. Salamat sa advice. Salamat din. Ay, tama na. Wala na si Pagising lang Heartthrob. po sa mga Grab driver, Green GSM driver. Pati yung si Palengke, gisingin mo. Oo, kasi gisingin. nagtitinda, baka... Nagtitinda ng buko. Oo, ng Gusto gulay. ko yan, BJ. Ah! Buko juice. Kinabahan ako. Oo. Boss, sorry, boss. Lumulunok ako niyan, BJ. Ay! Buko juice. Ow! Hindi, Malasipon, maputi. gusto ko ng malauhog.
Buko juice. Hindi ka bahan, Batiin guys. po natin. Oh, shout Sabi out. ni Tita G. Mm. Yumol, nalilibang talaga ako sa inyong dalawa pag gantong oras, working Mm. at home. Pa-shoutout po kaming Seymour. Oy, shout out ko si Ayun. Titan Jello. Gising ka Teka pa? lang, Mm. pa-shoutout kaming dalawang anak ko si Steph. Listening kami ngayon sa radyo from Patero. Hello, G. O go, bati mo yan si Jello. Ayan. Malis na si Charmy. Ay, yung Green GSM driver, si Uncle Ismundo Ay, Molino. babatiin ko. Uncle Ismundo. Esmundo. El Mundo yun! Ano ba yun? El Mundo yun. Oo. Ano message mo kay Uncle Ismundo na Green GSM driver? Ismundo Molino. Hindi kita isusumbong na kapag nasa biyahe ka, may kachat kang iba. Ay, wala yung kachat! Pagka uwi, dapat hindi na siya mag-chat para hindi ka mahuli. Esmundo. Ay, nako. Salamat, Thank Charmy. you. Christian ng Taiwan, salamat. Oy, tawag. Eto Gusto pa. niyong sumali? Sino pa ba? Sige. Nakatuto kami ngayon grupo ng UT DPA Grab Driver. Shout out kila RJ at Junilo, sabi ni Ford Moreno. Mga Grab drivers, magbago na kayo. Ayan pa. MPBL fam driver, si Drin Lahera. Si Dream, babaero yan. Halata naman. Nawawala ang antok daw nila kay Charmy. Gusto niyo i-BP kayo ni Charmy? Ibipin mo nga ako. Ako na, Ako yung medyo mataas yung blood Okay. Shh, blood bank ko eh. shh, shh. Blood bank? Okay. Dali, ibipin mo na bago mag alas 12. Okay, 150/80 naman. Normal. Normal. Ay, nako, Nanay dagang Nita, salamat. hello din. Salamat kaayo. Bukas po magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng ating gabi. Uncle Dagol and Tanya Chinita. Ayan, dagang salamat. And Uncle Prat ng Singapore. Salamat sa At imo si Heartthrob. Heartthrob. Bukas thank tawag you. ulit kayo. Oo, sa Uncle Dagol. Pwede sa ating Tama. Viber. Yes. Nakasama niyo po ang dahilan. Bakit kayo gabi-gabi napupuyat? Siyempre, andyan ang inyong Tita Tanya Chinita. At kasama rin ang Certified Brave Boy, Uncle Dagol with Mang Kanor. Kayo pa rin ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Easy. What am I gonna do? Metro's #1 Love Radio. Basic!